Singkamas at talong sibuyas, kamatis. Madam Tonyang. Hi Max, magandang Tanyang, it's me Madam Tanyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog. And before we start this vlog, nais ko po munang pasalamatan lahat ng nagsusubscribe sa aking YouTube channel. So for today's video mga Box, nandito tayo ngayon sa bahay nila Clarissa DJ Klang. Ayan, na-promote agad yung channel niya. Dito po tayo sa bahay nila Ate Klang kasi dito pa ako natulog at ginabi po kaming natapos mag-shoot ng music video ni DJ Reventor Lagmay. Ayan yung bago niyang composition na Nauyaw Anobyo. Sa mga gustong mapanood ito, i-visit nyo lang po yung channel niya. Yan, DJ Reventor Lagmay. Yan, out na po yung music video na yon. Napakagandang kanta. Anyway, si DJ Reventor Lagmay, siya din po yung composer ng Tukmem, Apinal Kang at mga iba pa pong novelty Ilocano song. So, for tonight vlog, ay magkakaroon tayo ng challenge. I-challenge natin si Ate Klang at si Kuya Mark. Si Kuya Mark pala yung bida kanina doon sa music video ni DJ Reventor Lagmay, kaya i-visit nyo na. So, today, Siyempre kasali ka. oo, ako din po yung gumawa ng music video. Ako po yung nag-eme-emeng nag-direct. So, for today's video mga Box, nagsulat kami kanina ng mga one word sa isang pirasong papel. Tapos, i-challenge natin yung Bubunot. ayan, i-challenge natin isa-isa. Ano? Maggulo ng explanation. Paano yung explanation? Challenge. So, may count. Ayan, i-oorasan natin yung bawat tao ng 20 seconds. Tapos, bubunot siya dito ng isang papel. Bawat isang papel may nakasulat na isang word. Tapos, yung word na yon, mag-iisip siya ng kahit anong kanta na meron yung word na yon. So, kung sino ang pinakamaliit na makanta sa loob ng 20 seconds, meron siyang punishment, which is iinom siya, iinom ng tubig. Maglalagay ng tubig sa bunganga tapos kakanta siya ng kanta na sasabihin namin. For example, love. Love will lead you back. Yeah. Ganon lang po. Sa loob ng 20 seconds, kung sino yung pinakamaliit na kanta, siya yung mapaparusahan. Bawal pong mag-pass dito. Lahat ng words dito, equally divided po na ginawa naming tatlo para fair. Lahat kami is may naisulat dito Yes. sa papel na to. So, malas namin kung ang nabunot namin is yung sulat niya. Kasi pahirapan, no? Pahirapan kung anong sinulat, bahala na dyan. Eh, kung nabunot mo, yung sulat mo, ay swerte mo. Yan. So, sino ang uunahin natin? Siyempre, ladies first. Ay, first. Tapos since bisita ako dito, ako yung last. Ayan. So, kailangan natin ng timer. Round 1. Depende kung ilang round ang magagawa nitong, makakanta nitong, itong papel na to. Let the game begin. So, kung excited ka na, mag-subscribe ka na. Okay. Ito yung tubig ha, totoong tubig. Totoong tubig. Okay. Kaya, good luck. In 3, Sino mauna? ikaw, ladies Ay, ang first. daya No? talaga ng dalawang ko. Di ba kayo mga babae? Ladies first. No? Yung Babae. totoong babae. Okay. In 3, 2, 1, go! Batang bata ka pa at marami ka pa. Gusto kitang makita sa mata. Love will lead you back. Okay, timer stop. Tatlo lang nakanta. 20 seconds. Tatlo lang nakanta niya. Tatlo lang nakanta niya. Tatlo. Ba't hindi tumunog yung time? Baka nag-episode. Ayan, tatlo lang po. Ulit, trial. Okay, trial muna. Ganon lang yung takbo nung laro. Dakamar. Dapat meron din sa tono, hindi lang basta. Pag wala sa tono, Wala sa usapan. out yun. Okay, ito na yung totoong laro. Trial lang po yung nangyari kanina. Okay, 20 seconds. Your timer starts now. Time can take away the heel of a broken heart. Ay, Only you
Paper roses, bakit labis kitang mahal? Okay, timer. Stop. Apat. Apat. Only paper, saka labis, and time. Okay. Si DJ lang ay nakakuha ng apat sa loob ng 20 seconds. Dakan talaga. Next. Wala lang kayo sa tono. Pati ba tono meron? Okay, next. Si Kuya Mark. Next, Mark. Okay, your timer starts. Laksan mo yung boses mo ah. Now. Tell me how am I supposed to... I just met Ang daya. buhay. Oh. Ikaw ang buhay ko. Ano? Seems like to be... Ano? Okay, timer. Hindi yan counted. Kami nagre-read. Tatlo. Tatlo ah, Okay. tatlo. Ton, humanda. It's my time. Tignan nyo kung gaano ako kagaling. Ano nang bubulabog tayo alas 12 na ng gabi. Okay, timer, start, now. Pututan. Pututan nak. Bakit? Seems like everybody got a prize. Malaki. Wala! Talo si Tanda po. Dalawa na! Ba't may kantang malaki? Ang galing mo. Tignan nyo kung gaano ako kagaling. Malaki. Malaki. Oy, anong kantang malaki? Oh, malaki. Huwag ka na kasi maraming term hanap Ano ka yung ng kantang malaki. malaki? Ano yung normal ako? Wala. Meron. Basta talo ka. Meron. Pagbigyan. Wala akong kanta ang alam na malaki kasi Pero di ako meron. mahilig sa malaki. Hoy? Okay, at dahil dyan, Parang ilalabas ko yung tubig. ito ang punishment mo. At dahil usapan po natin na may punishment ang... Ala, nakakainis. Sino nagsulat ng malaki na yun? Dating Ayan, so, kailangan niyang ilagay sa bunganga niya habang kumakanta siya. So, mag-iisip muna kami ng kakantahin mo. Yung rap na lang ni Eminem. Wala akong alam na rap na Eminem. Eminem. Eminem, oh, you are asking you me. Yung tralala. Okay. Easy. Okay, magbibilang tayo ng 20 seconds. Remember jago. Oy, lunukin mo yan, ulitin mo. Daya ka. Wait, huwag kasi nyo. Nagsakit jagong ko. Nagsakit jagong ko. Ano, masaya? baka namon. Wait lang, walang tatawa kasi. Tralala, hamaking bird ang kakantahin. Sige, magkukusog ka sa kaiinom ng tubig agad di mo yan nagawa. Sige. Ang hirap. Nabusog ka, Gig! Wala Sige, kasing gagawin tatawa. na lang natin one. 10 seconds. 5 seconds na lang. O, sige. Ang nagpugsit. Huwag ka kasing tumawa. Sige, sige. Busog ka na sa... Oo, huwag mo na kayong tumawa. Tama na yun. Ang hirap. Okay, next round. Ang sakit na sa ilog ko kanina. Okay, ako mauuna. Timer starts now.
Boom tarat tarat, boom tarat tarat, kalsa, playboy ti kalsada. Tukayan, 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 ano yung tukayan? Tukayan, kaya tanggapin. Itlog. Ada itlog. Ano yung tukayan naman kasi naman? Ano yung tukayan? Sino kayo nagsulat to kayo? Ano yung Nating na. Oh, gusto mo kantahin ko kung ano yung Okay, tukayan? oh. Sisiwit yan. Tukayan na imay. Ala, Okay, feeling tatlo ko. si Tona. Tatlo. Feeling ko ako na naman yung magpakwan dito. Sarili kong channel. Okay, next. Si Kuya Mark. Ako naman ang last year. Tukayan, hinahanap ko yung tukayan. Ito kayang tanggapin. Nako. Ayun ang tukayan. Yun yung sa sisiwit. Tukayan na imay. Timer starts now. Batang bata ka pa. So sexy. Oh, so sexy. Police. Police. Okay, police. Walang pass. Okay, 4, 3, 2. Ay, ate, police! Police, may police sa ilalim ng tulay. Okay, safe na ako. Dalawa. Okay. Tatlo. Safe tatlo na kay ako. Tonton ha. Safe na ako. Your timer starts now. Ano to? Baliktad, met. Teka lang. Yung You are the one that makes me happy. Ngayon at kailanman. Dancing queen, feel like queen. Sayaw kikay, sayaw okay, kikay. time's up. So, alam na. Apat. Alam. Salamat sa pulis. Okay. Ito ang lyrics mo. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Boom, karak, karaka. Kung karakarakan na lang. Okay. Ang sarap maging single. Ang sakit sa inom talaga, promise. Okay na yan, okay na yan. Galingan mo para si Atik lang naman, oh. Ay! Okay, round 3. Magkakaroon pa tayo ng round May 3 kasi natira pa. madami pa. Itaas nga natin yung oras. Itataas pa natin yung oras sa 30 seconds. Timer starts now. Ano anak ke? Porque contigo. Okay. Itlog. Apay daman di itlog. Di ba man? Hindi ko na kantawan. Itlog. Itlog na pula. Itlog na pula, ba't na yan? Manok na pula yun. Okay. 5, 4, Apay di itlog. Apay itlog. Di ba mabalik sounds like? Paano naging sounds like yung manok sa itlog na pula? Nang-itlog na yung manok kaya itlog na. Okay. Isa lang po. Bigyan po na yung dalawa. Oh, sige, dalawa na. Paano pag isa Hindi, mag-decide tayo mamaya. kung Mamaya, pagbibigyan oo. natin siya. Para hindi na Titignan na. Kung isa lang yung makukuha ko mamaya, hindi counted yung itlog. Sige. Pero ano, yapay teklog ko na. Itlog na pula. Ha? Paano naging sounds like yung itlog sa manok? Okay. Walang Timer manok na ito, ah. starts now. Push the button, let me go. Bugbugay, oh, nungay sit, jabuket. Ngaisit. Ay, okay na. Singkamas at talong sibuyas, kamatis. Sibuyas. Oy, teka lang yung oras mo. Oh, dude.
Sige, ayan, tatlo. Pagbigyan mo na lang. Tatlo. Okay. Feeling ko mananalo na naman ako. Kasi panalo na ako sa tatlo. Gamati sa talo. Ngayon nyo lang po malalaman na hindi po talaga alam ni DJ Klang yung bahay ko. Pagkasunod-sunod ng bahay ko. Mas na may Okay. masabing kabati. Tatlo. Timer starts now. Been away too long, I've been gold, always believe in your soul. Agsublikan, apay, takid daw ko. Hoy, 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 hoy. Apay. Oops. Basta nangabak na ko. Okay. Okay. Apay ngamin, adi ka, malipata. Ang daming apay eh. Okay, so ang natalo ngayong round 3, Okay. ay si Mark. 1, 2, Wala 0. lang pugsi-pugsit. Kitakman o daw po si punishment na naman kay Mark. Oh, isip ka ng kakatayin na bilis. Okay, ito na po ang punishment kay Mark sa third round. Undefeated, DJ. Undefeated. Okay, sige. Baka Kalang tara, mapupuksuan na dabumugsit po. dita. Tay ka pa pugsit. Okay, okay. Hoy, hindi pa rin nabantay. Ay, tralala. Dapat si Ate Klang pa siya yung natalo. Siya dapat yung buong kanta. Galwagong Nagtugit-agong talaga ang partida ng si Agong. No joke. Timer starts now. Sika ka na yun. Bakit ako ngayon hate mo? Banatiran, tasubsob mo, nadakkelan. Present. Your past is your present. 2, 1. Okay. Oh, tatlo. Okay, next. I-post mo ng pala. Ay, walang post. Okay, ako na. Ako ha, nakatatlo. Sige. 4, 3, 2, 1, go. Galing kong sumayaw. Bakit labis kitang mahal? Wallets, put your heads on my Wala. Well, let's get loud, baby. Oh, right Teka lang, here makailan na siya. waiting for you. Baliktad, sub mo. Okay. One siya. Okay, 6. Anong goal mo? 4. Tignan lang natin ang 6. galing ng isang DJ to. Walang Timer. Dapat 4. Hindi naryugan. Okay. Timer starts now. Kalapati. Mababa ang Kalapati. Ulit. Wala, madaya yun. Ang daya ng tatlo. Okay. Ulitin natin. Ulitin natin. Balik ko nga yun sa baba. Ba't may basa dito? Okay. So, 1, 2, 3. timer starts now. Tayo'y magkikita hanggang sa tuisil lang po. Paano ang puso ko? Isa pa. Lagi pemlag, tinagkurangan. Oras na naman ng ating paglayo. Mali daw lahat. Wala sa tono. Oo, teka lang, cold. This is my ice cold. Don't fall in love with Okay. Undefeated. Okay, I accept. I lose. 3, 4. Zamina, waka, Wait, ladies and gentlemen, Miss DJ Klang. Kita mo ang isang galing ng DJ.
Oh, nag 5 seconds na ako. Ang galing. Ang galing, galing. Iba ang isang DJ lang. Okay, next. Alam, madami-dami pa. Parang feeling ko mamemory phone na. Okay, the timer starts now. Lakay, ti, kayat ko, nananam. Mem anananam, ibilin, daydit ilaw. Ilaw, ang maining na miningan. Ngayong umanda, nabihin man nila na ako'y isang maliw. Pangarap ko, ang kailangan kita. Hoy, Ngayon iba na yung ginawa mo. at- Sounds like na kayo na. Di ba pwede Oh, sounds okay, like? sounds like. Oh, Sana ka dito ko pag ginawa yun. pwede yun, silangan kita. Pero mas ng silanganan. Ah, oo pala. Hindi kasi ako nag-break to, no? Lagi akong- Nag-flag ceremony. Flag ceremony. Akala ko pwedeng sounds like. Ngong ano yung Sana. umangka. Siya, unlock naman yan. Okay. Timer starts now. Tangip, imam na waratiwag. Ah, di ba? Subsub. Isubsub. Ano? Oh, teka, teka, Ano? teka, Ano teka, yun? Subsub. Subsub mo, Teka, teka, teka. Subsub mo, baliktad. I wanna lay you down in a bed of by the power of love. Naku. Okay, timers. Okay. Ilan yan? Time stop. 4. So, My safe God, na naman ako. Diyos 5, 4. Ang daya nitong dalawang Okay. mga. Teka lang. Timer starts now. Kalapating mababa ang lipad. Twinkle, twinkle, little star. You light up my life. And kapag tumibok ang puso. Awanin ko na na. Ayan. Jewel. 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 Yung galing ko na na. Oh, wala yun. Galing. Wala yun. Wala yun. Ay, wala yun. Wala yun. Wala. Oh, palitan mo. Oh, yung may 10 seconds pa. Oh, 1, 2, 3. Mm. Sumbong kita. Isusumbong kita. Ayan. Timbang. Ano ba naman yung mga yan? Okay. Ilan yan? 5. Si Kuya Marta naman. Ilang beses yan? Pangatlo niya na Kaya isa. pa, oh, kaya pa. May Kaya isang pa round isa. pa. Last round. Bang, bang, into the Bang, room. bang. Ganun. Okay, Adi. Okay, Okay. For the last round, kaya pa to ng last round. Okay, konti na lang. Okay, sa atik lang mauuna. Diyos ko, ako pa talaga. Dahil eto ko, mahirap na tong mga to. Okay, timer starts now. Inspector Mill, I have to tell you what a girl likes. So, ikaw ang pag-ibig na hinintay. Yan, paminsan-minsan. Ay, palaban. Ano to? Naku. Nako. Hay nako, buhay ko ay ganito. And maybe it's wrong to say, please love me too. Ayan. Echo. My heart is echoing. Ikaw at Eko dapat. Shoo. Wala akong shoo. Okay. Wala akong shoo. Okay. Hoblada, wala siyang bra. Kulang naman na ata. So, ang pinakamarami na lang, siya na lang yung matatalo. Hoy! Hindi ah. Basta ako safe na ako. Oo. Kayong dalawa kasi 6 na to. Bahala na kayo dito. Kung mas marami kang nabunot dyan, ibig sabihin talo na siya. Okay. Ano, mag-check and boy kayo? Sino susunod? Mas maganda mag-check and boy kayo. Bayis. Ganun. Bayis. Ah! Ay, check and boy. Sino mauna? Okay. Jump and fight! Okay, siya mauuna sa part. No. So, timer starts now. Love will keep us alive. Floor. On the floor. Ah? Ay. Anyata. Kumusta ka, aking mahal? Ang ganda-ganda ko.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Swish, swish, swish. Wow, sana na fine. Kaya Nakaunang... lang to. Talagang dito nag-aalaga ng bata. Ano ba yung swish? Wipers on the bus, go, swish, swish, swish. Wala pa nung bata kami. Wala pa yung bala. Ano lang garon? Sarili niyang channel. Siya ang last round. Ako yung first na nakuan na punish, tapos ako pa yung last. Ang ating last word is yung kantang The Wipers on the Bus, go, swish, swish, swish. Ayun. Swish, manong rebel fine. Long. Oh. Oh, di ba natapos ko yung kanta Galing, sila. oh, tignan mo natapos niya. So, yun na nga, dito na namin tatapusin yung vlog for today. Kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, and mag-subscribe at i-hit na din yung notif bell para updated ka lagi sa aking mga videos. Yeah, so, yan mga ka-flat tops, wala pa akong vlog, pero... Meron siyang YouTube channel. Meron pa akong YouTube channel and more on music cover songs. So, yan sa mga mahilig sa music dyan. Okay, yan, inaanyahan ko yung lahat na bumisita sa aking bahay or sa aking channel. Ayan, search nyo lang po, Clarissa DJ Club. Ayan, once again, thank you. Soon. Di ba Soon, nagawa siya ng soon. YouTube Yes, channel oo. soon? Malay mo magkaka-YouTube sa'yo, tumambling-tumbling siya dyan. Kasi sikat na siya, syempre. Artista na siya. Artista na siya. Okay. Pati na din yung mga Team Family Rayaw ni Ilocano, pa-subscribe na din. DJ Marvin Agne. Yes, yeah. Marvin Agne, dearest One, one. opo. Tapos DJ Reventor Lagmay. Ayan, Madam Tonya, tapos Clarissa. And yung Rayaw ni DJ Ilocano. Opo, yung YouTube Rayaw ni channel. Ilocano YouTube channel. So, yun na nga, once again, this is Madam Tonya na nag-iwan ng isang kataga mula kay Zenaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin ito. Bye! Bye!